mega love shoutout sa inyo lahat. This is Happy Wife, Happy Life, Elsa Veloso. The Truthful Time, Truthful Life. Good morning, good morning, good morning. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Kung baguhan pa kayo sa aking channel, please do like, share, and subscribe sa aking channel. Ayan, thank you this morning guys. I'm going to have a what you call this? Ref or fridge tour. Okay? Kakaiba ba? Okay? Let's go! Ito na kayo guys sa aming fridge. Ayan, naka 90 degrees centigrade. Ayan, dapat nakalock siya. Nakalock siya pero hindi ako naglalagay ng password guys kasi baka makalimutan ko. Ayan. Yan aking mga collections na mga magnets. Ayan. Ito yung nakakaganda sa fridge guys kasi efficient energy saving, which is totoo talaga. Ang binabayad namin sa kuryente guys, sa lahat-lahat di kuryente na lahat ng gamit namin nasa 12 to 13. So, let's go. Magbukas na tayo ng fridge. Ayan, ito yung fridge. So, ito yung mga fruits. Ayan, hindi pa ako masyado nakabili ng fruits. Ito yung para sa mukha. Ito. At ito yung, ayan o, alam nyo na yan. Alam nyo na to. Ayan, alam nyo na yan. At ito yung mga laman dito. Ito yung ano namin, mga Spanish style sardines, ano yan, mga beet. Yan, kung anik-anik pa. Ayan. Kasi kay Frank yung mga stock na yan, ito yung quail eggs. Ito guys, ito yung beetroot. Yan, beetroot, masarap talaga yan. Bongga. At ito yung mga ano namin, mga atsara. Ito yung sweet baby na pickles. Ito yung daikong radish. Nag-iingay yung fridge. At ito yung pink ginger ng Japanese. So, yan siya. At dito naman, yung cheese, yung butter, yung spread, yung milk, yung juice. Ayan, mga milk dyan. At ito yun. Ito. Inom tayo. Ayan. At ito yung iniinom ko guys. Oh. Yun. So, yan siya. Tapos dito naman na level. Ayan. Yung aking mga kung anik-anik. Ayan. At dito yung mga spices. Ayan, ang gulo, no? Very magulo. At dito yung mga veggies. Tadadaan! Dito naman tayo sa ibabaw. Yan. Egg. At dito na level, ito yung mga pangalan namin sa kinakain namin. Yes, and sugar, chocolates, and chocolates, ayan. Chocolates, mga local, mga imported pa dyan, ayan. Meron talaga yan. Pang ano lang, pampaano ng gana mo kung gusto mong kumain. At saka nandito yung aming mga sa gilid. Malaki kasi ang fridge guys. Ayan. Yung aming mga sauce, mga kung anik-anik. Yes. Yan, drinks. Yan. May mga drinks. O, diba? Sorry, nakita niyo pa. Ayan, mga juice. Nakita niyo yan. At dito yung mga tadadang, water. Yung, ito kasi hindi magkasya dun sa taas. Kaya dyan ko nilagay. Ayan. Freezer side naman tayo ngayon, guys. Ito yung, collections about magnets kung saan kami nagpupunta ng bansa. Ayan. Ito yung ice candy, yung ice drop, yung ice, at ito yung, ayan, pang ano yan, sakit ang ulo mo dyan. Ayan. Ito yung shoes na chocolate. Shoes na chocolate. Shoes. Hindi yan shoes talaga ha. Chocolate yan. Nakakain yan. So, kailangan siya nandyan sa taas para hindi siya, kailangan siyang naka-freezer. Yes. Dito naman, ayan si Tahong, si Adidas.
Ayun yung mga, kung ano pang mga laman-laman ng fridge. Kulang pa nga itong stocks, guys. Kung nandito si Frank, punong-puno to. Ayan. Ayan. Nag-iingay yung freezer. Kasi kailangan talaga siyang isara. Hindi siya pwedeng nakatiwangwang. Mag-iingay siya. At dito, yan. Kung ano naman yan, oh, diba? Yung mga maliliit-liit na bagay. At dito, the freezing zone. Nandito rin mga, ayan. Kung ano din yan. French fries. Ayun. Nagyaw-yaw ng fridge. Marag ka ng tag-iya lang. Ayan yung fish. Ito salmon to. Nakabalot sa ano. Pero, so, dito, it's empty. Empty. Kasi nga, wala si Frank. Kung nandito si Frank, punong-puno yan siya, guys. Ayan. Left and right, puno yan. So, itong dito, ito yung freezer. O, di ba nag-iingay siya? Ito yung fridge. Dito na side sa right, ito yung fridge. Yung kaliwa, freezer. O, di ba? Yan. Yan. Ang laki kasi ng fridge. Kaya natuwang-tuwa ako. Kaya nakapag-decide ako na LG, salamat. O, di ba? Thank you so much, guys. So, yun lang. So, thank you for watching, guys, and please don't forget to leave your comments, share, and like, of course. Thank you so much. And if you like this video, please give me a thumbs up. So please don't forget to hit the notification bell para ma-updated kayo sa aking mga bagong palabas, sa aking mga bagong videos. So ito na yun, guys. Thank you so much. So have a blessed morning. See ya. Bye-bye.